kalsada na yan. Oh. Kahit magpadlas ka rito, walang problema eh. Oh. Ayan mga kamamshi, time check tayo niyan is 4:30 AM. Kasama kasi tayo ngayon sa rides ng asawa ko. Kasama niya mga katrabaho niya, tapos yung iba may mga kasama ding asawa. Time check 5:02 nung makumpleto sila, kaya ayan umalis na kami. Dilim pa niyan, kaya ayan pa-music na lang muna tayo. Music, pasok.
magpadulas ka rito, walang